The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa kapag ito tamang oras mismo po ba Mr. ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At isang magandang hapon sa iyo, Nomer Corporal. Yes, partner, magandang hapon din sa'yo at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon sa ating lambat. Isang lalaki sa Pulangi, Albay ang binawian ng buhay matapos itong gilitan ng kanyang kapitbahay. Ang motibo sa pagpaslang sa buhay nito, alamin ang buong detalye sa ating lambat. Anong daanan to eh? Dito magpa-park. Ang narapat sa mga buwan ng tao. Oh, yung motor ko. Bakit nakatumba yan? Daanan to tapos nakapark dyan. Ah, so ito pala tumba nito? Ano naman? Nagdaog ka pala eh. Ano? Ah. Sa pagsalubong ng bagong taon, isang karumal-dumal na krimen ang naganap sa Barangay Sugkad, Pulangi, Albay. Oh, yung motor ko. Bakit nakatumba yan? Nagdaog ka pala. Malabas na mali ah. Isang lalaki ang nawala ng buhay matapos nagilitan sa leeg ng isang barbero. Ang naiwang pamilya, pustisyang sigaw. Ano nga ba ang tunay na dahilan ng pagpatay? Mahuli kaya ang may sala? Samahan niyo ko at alamin ang bawat detalye ng kasong ito. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Sa pagbubukas ng 2025, hindi inaasa ng pamilya Tundang na isang trahedya sa kanilang buhay ang kanilang haharapin. Mahal. Pick up niyo na ba yung pwede na ko dyan? Mabuti naman. Pasya siya. Balik ka sa trabaho ha. Ingat kayo dyan. Mahal, may gusto sana akong sabihin sa'yo. O ano yun? Total malalaki naman ang mga anak natin. At saka yung panganay natin, gagraduate na ng high school. O tapos? Plano ko sanang bumalik ng abroad para naman makatulong ako sa gastusin sa bahay at pag-aaral ng mga anak natin. Sigurado ka ba dyan? Sumasapat naman ng pinapadala ko ah. At saka gagraduate naman ang panganay natin sa senior high eh. At saka
Dating amo ko naman ang pagtatrabahuan. Eh ano po ang magawa ko? Kailan ba paano kumalis? Eh, sa lalang madaling panahon sana. Alam na ba ito ng mga anak natin? Huwag ka mag-aalala, sasabihin ko din naman sa mga anak natin. At saka, maintindihan din nila ang magiging desisyon ko. Nay, nandito na ho ako. Oh, Widrino, nandun ka na pala. Ano po, Nay? Hawaan ka ng Diyos. Oh, kumusta ang biyahe mo? Ayos naman po, Nay. Sandali lang, tatawagin ko ang mga bata. Sige po, Nay. Oh, Mal, Happy New Year! Kamusta ka na dyan? Huwag mong papabayaan ang sarili mo, ha? Mag-ingat din kayo dyan, mahal. Okay naman ako dito mag-bite mga anak ko. Ayon sa kanila, lumabas ng bahay ang kanilang kaanak upang ayusin ang pagkakapark ng kanyang motorsiklo sa kanto. Ilang metro lang ang layo sa kanilang bahay. Ngunit makalipas lang ang ilang minuto, ay bumalik ito sa kanilang bahay na duguan at hawak-hawak ang kanyang liig. Alam mo ang daanan to. Dito magpapark eh. Kaya narapat sa mga burang tao. Oh, yung motor ko! Bakit nakatumba yan? Pare, saan pala yung motorsiklo na yan? Bulag ka ba? Alam mong daanan to tapos ipapark mo dyan? Eh, malayo naman eh. Anong malayo? Makakadaan ba ako kung nakarang ang motor mo? Ah, so ikaw pala tumumba nito? Ano naman? Dapat naman talaga. Eh, gaw ka pala eh. Bakit? Ano gusto mong mangyari? Wala naman pare. Eh, dahil ako dito. Ang gusto ko lang naman, sinabihin mo sana ako. Hindi yung basta pa sa motor ng tinumba yung motor ko. Kang, ako ba yung lumalabas na mali ah? Hintayin mo ako dyan! Ano? Hindi naman nakaabot ng... Kwento ng kanyang biyana na si Nanay Rose, agad din nilang isinugod sa ospital ang biktima. Ngunit sa kasamang palad, ay hindi na siya umabot at idiniklara ng dead on arrival. Ilang yan sa dito, sabi niya sa akin may tama daw siya. Ah, nakapagkwenta dito. Oo, yun na lang ang last, ano niya. Nakita mo ano, duguan na siya. Grabe na, ganyan yung kamay niya. Pero yung pangyayari, hindi ko man nakita dahil nandito ako sa bahay. Sa pag-imbestiga ng Philippine National Police, sa pangunguna ni Police Captain Rene Albao, ang Deputy Chief of Police ng Pulangi Municipal Police Station, lumalabas na hindi lamang sa maling pagkakapark ng motorsiklo, nagsimula ang alitan sa pagitan ng biktima at ng suspect. Sa ating investigasyon, base po sa ka-investigasyon ng ating mga kapulisan dito sa Pulangi Municipal Police Station, wala naman po itong dalawang alitan. Nagkaroon lang po ito ng dalawang pagtatalo doon sa lugar dahil na po pareho po ito, nakainom. Nakainom din itong suspect at nakainom din po itong biktima. Kinilala ang biktima na si Wibino Tundang, 42 taong gulang,
at isang construction worker sa syudad ng Makati. May 3 anak na pinag-aaral, habang ang asawa ay isang overseas Filipino worker sa bansang Saudi. Okay, so paano sir ito nahuli itong suspect natin? Ngayon, sa follow-up, kapag responde ng ating kapulisan po dito sa Pulangi, pagdating doon sa crime scene, naabutan po itong suspect na nandoon pa naman. Sa tulong po ng ating mga barangay tanod o barangay officials or mga concerned citizens po nandoon, na-hold po itong suspect doon. At agad naman po itong iturn over sa ating mga kapulisan na nagresponde po doon sa crime scene. At base sa investigasyon, wala naman daw na naging alitan ang dalawa, lalo pat kung minsan lang dumuwi ang biktima sa lugar upang magbakasyon. Kaya naman sa patuloy na pag-imbestiga ng pulisya at sa tulong na rin ng mga residente at barangay, agad na nalambat ang tinuturong suspect na kinilalang si Jane Ulies, 24 na taong gulang at isang barbero. Sabay sa paghuli ng suspect ay na-recover din ang pinaniniwalaang ginamit nitong labaha upang patayin ang biktima. Sir, yung ginamit niya is yung ginagamit din niya sa paggugupit. Probably po, kasi isa itong barbero siya, ito po mismo yung ginamit niya sa paggilit sa lieg ng biktima. Actually, yung kasi kung makikita nyo yung lugar, ang daan, bago dumating doon, yung daan talaga doon sa may chapel, malawak na yun. Doon talaga ang parkingan halos kasi wala namang parkingan sila doon na Doon talaga ang park, then papat doon, bababa. Kasi mga bahay doon, banda doon, tabi-tabi sila eh. Doon talaga ang park. That time yun ang pagkakasabi ng mga nandun. Hindi pagkakaunawaan, lalo na daanin mo natin sa mabuting pag-uusap. Yung init ng ulo, nandyan yan palagi. Pero i-consider natin na madaling pumasok sa gulo. Hirap lumabas, lalo na yung nangyaring yun. Hindi na natin mabawi yung nangyaring nawalan ng buhay. Samantala, nabigyan din kami ng pagkakataong makausap ng personal ang suspect. Depensa niya, ipinagtanggol lang daw niya ang kanyang sarili laban sa biktima. Yun na po yung pangyayari ng po siya, nag-amba po kasi siya na parang niya po ako. Parang may binubunot siya po, whatever, kung baril po yun, kung anong patalim po yun. Parang nagsalag lang po ako noon. Makakadaan ba ako kung nakarang ang mo? Ngunit sa gitna ng kanilang pagtatalo, ay nakapagbitaw raw ng masasamang salita ang biktima laban sa kanya na naging dahilan para magawa niya ang krimen. Pintuan ko po, hindi na siguro po, nabuhan po yun. Siguro po, yun po yung kinagalit sa akin. Tapos po noon, nung pumasok na po ako sa bahay, pinagbabato niya po yung bahay ko. Tapos po noon, ibig ko po noon namin mag-asawa na umuwi doon sa isang bahay, lumabas po. Yun na po yung nangyari, nakaabang po siya doon sa may pakura namin. Labis din ang kanyang pagsisisi sa kanyang nagawang pagpatay sa biktima. Pasensya na po kayo kasi nagipit lang po ako doon sa gabing yun. Kaya nagawa ko po yung gano'n na mangyayari. Subalit sa kabila nito, ay desidido rin ang pamilya ni Wibino na ituloy ang kaso laban sa kanya. Ay yung yung asawa niya, nagsusuri man yun sa akin dahil lasing daw. Pero sabi ko, hindi man basta yan susuri dahil wala namang kasalanan yun. So ibig sabihin ma'am, kayo ma'am, kumbaga porsigido kayo magsampa ng kaso dun sa... Mapapayo ko lang po dito sa ating mga kababayan dito sa Pulangi, maging mahinahon po. Pag once po na nakainom po tayo, po natin ilagay sa ating ulo. Pag nakainom po tayo, bagamat maging mahinahon po tayo, isaalang-alang po natin yung mga circumstansya kung nakainom po tayo. Kasong murder ang isinampa kay Jane Ulies na ngayon ay nakapit pa sa Pulangi Municipal Police Station. Lagi naman panawagan ng otoridad sa publiko na huwag magpadalos-dalos sa mga desisyon, lalo na't kung nakainom ng alak. Dahil tiyak, ito rin ang magdadala sa iyo sa kapamakan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Kayo naman makikita mag-bite ang amon. Ang lalaki ang nawala ng buhay matapos nagilitan sa leeg ng isang ba ang dahilan ng pagpatay. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. So yan mga ka-aksyon, ang ating Lambat episode ngayong
araw. Ayan, so ang importante dyan, partner, nabigyan na ng hustisya ang biktima. Tama yan, partner. Nang dahil lang sa maling pagpapark, nagawang patayin ng kanyang kapitbahay. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang dalagita walang awang inabuso at ginalaw ng paulit-ulit ng kanyang sariling lolo. At ang ating Ora mismong pag-aksyon, abangan sa ating Tabang Ora mismo update. At isang ginang personal nang humingi ng tulong sa ating programa laban sa kanyang ex na 7 taon nang hindi raw nagsusustento sa kanilang anak. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos. Pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid! Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, isang nakakapanlumo na sitwasyon ang naranasan ng isang dalagita sa poder ng kanyang lolo. Ito ang sumbong ng ating natanggap mula sa isang ina na naghihinagpis nang malaman niyang ginalaw ng kanyang tiyuhin ang dalagita nito. Ang nakakapanggalaiti pa dito, hindi lamang isa, kung hindi 32 beses daw itong nakaranas ng pang-aabusong sexual. Dahil sa reklamong ito, ora mismo tayong umaksyon at buong detalye panoorin natin sa ating tabang ora mismo update. Halika po, maglaro tayo. Samahan mo si Lolo. Ayoko na, Lo! Ayoko siya. Ayoko na, Lo! Ayoko na! Paano mo nga ba masisigurong ligtas ang iyong anak kung ang mismong sisira ng kanilang buhay ay kasama lamang nila sa loob ng bahay?
Kinausap po ako ng lola ko po sa US na kapag doon daw po ako tumira, pag-aaralin niya daw po ako. Kaya po ako napunta po doon. Yung Taylor po yun, mahirap po talaga yung pera sa amin. Ako na po yung nag-decide na umalis po kay mama para yung ibang kapatid ko na lang po yung pagtutunan niya sa pansin para po bawas na din po sa gastos. Ba't mo naisip yung ganun? Kasi po naawa na po kay mama. Pero ang kapalit ay bangungot para sa kanya. Nagsisisi ako kasi bakit ako pumayag? Ang rason niya sa akin, mama, marami na po kaming nag-aaral. Sabi ko, nakakaya ko naman. Ang alam ko, maka-Diyos sila. Hindi ko in-expect. Yung lolo mo, ano yung pakikitungo niya sa'yo? Mabait po siya. Kailan mo napansin na parang may kakaiba na? Bago po umalis yung kapatid ko. Naliligo po ako. Kasi po, sira po yung pintuan ng CR. Bukas lang po yun kapag napapansin ko po na parang daan po siya ng daan. Di ko lang po pinansin, kala ko po kasi nagkataon lang. Doon ko po ang simulang nahalata po. Doon nyo na po sinimulan na pinasok po ako nun sa kwarto habang nagbibis po ako. Ginawakan po yung ko. Tapos pinersa po akong hangga. Tapos persahan niya pong dinilaan po yung Ilang beses nangyari yung mga ganun na incident? marami pong beses. Yung mga ganun nangyari, tuwing kailan lang nangyayari? Tuwing wala po yung tita tas asawa niya, kada po gigising po ako ng umaga. Kada Sunday po, palagi alam po, gigising po ako ng 6 a.m. Maalim po atat po kasi naiwahawak na po sa ko. Hindi na po ako nakakapagsalita. Kasi sobrang takot na po ako. Pinapasok niya po yung niya sa Ganun ka ba ng chance na magsumbong sa tita mo? hindi po. Bakit? Bakit hindi ka nagsumbong? Kasi po sabi niya wala naman daw po maniniwala sa akin. Kahit magsumbong ka pa sa tita, lola at nanay mo, walang maniniwala sa iyo. Kaya nga buti pa, manahimik ka na lang. Ha? Ako? Sa nanay mo, hindi ka ba nakapag-sumbong? Hindi po kasi po, natatakot po ako kay mama. Baka po magalit siya sa akin, tas hindi po sa akin maniwala. Ba't mo naisip yun? Kasi po sinasabihan daw po akong sinungaling. Tas gumagawa daw po ako ng kahit anong kwento. Kaya po, tumatak na po sa isip ko na wala naman pong maniniwala sa akin. Dahil sa takot na magsalita, makailang ulit pang nangyari ang pang-aabuso kay alias Lizelle. Noong April po, nung wala po sila lola at si tita kasi po may binili. Pinapasok niyo po ako sa kwarto nila. Akala ko po may utos lang, pero po pinsahan niyo po ako. Hinalikan po, tapos pinahiga po ako dun sa kama nila. Nanginig na po ako dun sa takot kasi po may nakita po akong baril sa likod ng pintuan. Tapos yun po, pumatong po siya sa akin. Mga mabilis lang po yun, siguro po, mga 5 minutes po. Tapos umalis na po siya. Tapos po, parang nilalaro niya po yung niya, yung niya po. Tapos pagtapos po nun, ako po, dali-dali po ako pumunta sa CR. Para po, naligo po ako nun.
Tapos paglabas ko po sa CR, parang wala na po nangyari. Umupo po dun siya sa may hapagkainan. Tapos ako po, tumakbo po ako palabas. Mababakas sa mukha ni alias Lizelle ang bangungot na kanyang sinapit sa kamay ng kanyang tinuring na lolo. Gusto ko na lang po siyang mamatay. Hindi na po siya nag-isip. Halos kadugo niya po ako eh. Ano yung sabi niya sa'yo? Huwag daw po ako nagsusumbong sa kahit sino. Kasi wala naman daw pong maniniwala sa akin. At hindi maiwasan ni alias Tina na maluha at manlumo sa sinapit ng kanyang anak. Naniniwala ako kay hindi siya sinungaling na bata. Pero nung nagkikwento na siya, kasi minsan naririnig yung interview sa kanya ng mga PNP. Minsan nag-walk out na lang ako. Hindi ko kinakaya. Sakit po kasi babae ako, nanay ako. Tapos ang sakit sa part na kamag-anak ko pa. Ito po yung pinakamasakit po yung, alam niyo po yung buhay yung anak ko pero pinatay niya. Na kanya nagawa sa anak ko. Yung tatanong niya po kung kaya ko magpatawad. Diyos po nagpapatawad. Pero ako hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Diyos na po bahala sa akin. Kung may Diyos pa talaga siya. Kailan nyo po nalaman ito pong mga pinagdaanan ng anak po ninyo laban po sa inyo pong tiyuhin at lolo po ng anak po ninyo? Noong October 30 po, tinawagan po ako ng kaibigan ko po na nandoon nga po yung anak ko. Ang sabi po sa akin ng kaibigan ko, pupunta daw po ako sa kanila kasi may problema daw po yung anak ko. Kwento siya pero hindi yung buo. Lalaman ko kung yung buong detalye po nung nangyari sa kanya nung nanghingi na po ng statement sa amin yung PNP Director. Sa kwento ng anak mo, ilang beses daw siya ginahasa nitong lolo niya? Bilang niya po 20 times po. Sa 20 times na yan, kailan una na ginalaw itong anak mo? January daw 2023. Sa 20 times, kailan ito yung pinaka-last? Until daw po nung August 25, 2024 po. Hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon na bakit ginawa ko sa anak. Sinira po yung buhay, ma'am. Nanay Tina, makinig po kayo kasi nasa kabilang linya na ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. RD, ano po ba yung maaring may kaso dito po sa lolong ito? Opo ma'am, yung rape case po ma'am, gusto ko na silang imbitahan na dito ma'am sa CIDG Regional Police Office sa 5 po ma'am para ma-file na po natin yung kaso. Upang formal na makapagsampa ng kaso ang mag-inang Lizelle at Tina, ay sinamahan natin sila sa tanggapan ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon ng Philippine National Police Regional Office 5, kung saan pinag-usapan ang mga kasong maaring kaharapin ng lolo ni alias Lizelle. Tara po, ma'am. Tara po. Morning po. Ski RD Dizon po kami. Yes po. Good morning po. Morning. Morning po. Mula dito ay dumiretso kami sa tanggapan ng Criminal Investigation Detection Group o CIDG, kung saan muling kinuhanan ng salaysay ang bata. At dito ay napag-alaman na hindi 20, kundi 32 beses pinagsamantala ng kanyang lolo si Lizelle. Isang nakakapanlumong impormasyon para kay Nanay Tina. Sa dami ng bilang ng pananamantala ng lolo ni Lizelle sa kanya, ay inabot ng libo-libong pahina ang reklamo nila laban dito. Kaya naman, upang maituloy ang kaso ay tinulungan na rin natin sila upang makumpleto ang lahat ng dokumentong kailangan sa pagsasampa ng kaso. Matapos na makumpleto, ay sinamahan natin sila sa Provincial Trial Court upang tuluyan ng maisampa ang 32 bilang ng sexual assault.
lakas mo? Bakit ngayon nagsalita ka na, ngayon lumalaban ka na? Kasi po may mga naniniwala na sa akin. Sana po, tataga na po nila yung loob nila. Huwag na po silang tatahimik na lang para po hindi na po maulit sa iba. Huwag din po tatapusin yung buhay dahil lang po sa nangyari. Hindi maganda. Sana po mag-isip na po ng tama. Kasi may sinisira po silang buhay. Kasi po kahit alam naman po nilang mali, ba't po nilang ginagawa? Sana matupad niya yung pangarap niya. Makatapos siya ng pag-aaral. Sana, in time, makalimutan niya yung nangyari sa kanya. Ngayon masaya po ako. At least yung inilalaban po namin, meron ng kalinawan. Since day one until today, andyan po kayo sa amin ng anak ko. Doon po lang po thankful na po ako masyado. Marami pong tulong niyo po sa akin. Hindi ko po alam kung paano ko mababayaran yung, paano ko masusuklian po yung ginawa niyo po sa amin ng anak ko. Tabang oras mismo po, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin. Lahat-lahat po ng mga step by step na ginawa namin. Maraming salamat po talaga. Andiyan pa rin po kayo sa akin. Nakakagalit ang sinapit ni Lisel sa kamay ng kanyang sariling lolo. Isang magandang hangarin na nabahira ng kasamaan dahil sa tawag ng laman. Dasal ng programa na wala ng katulad ni Lisel ang kailangan magtiis at manahimik at matigil na ang ganitong nakakapanlumong pangyayari ng pangahalay sa mga kabataan, kababaihan at kahit na sino man. Ayan, hangad natin partner ng ating programa na makuha yung hustisya nitong biktima laban dito sa kanyang mapang-abusong lolo. Kulang ang kanyang buhay para pagbayaran niya itong ginawa niya sa kanyang apo. Once na mapatunayan na siya ay guilty partner, habang buhay siyang makukulong at habang buhay niyang pagdudusahan ito sa loob ng kulungan. Kumbaga, ang nais lang ng ina ay mapabuti ang kanyang anak sa kamay ng tinuturing nilang kapamilya ay doon pala ay mapapasama pa ito. Partner, if found guilty by case of rape, partner, and sexual assault, mapapatunayan yan, partner, dahil ang hustisya ay hindi natutulog, partner. Katulong yan ng PNP. Samantala mga kaaksyon, para sa ating tabang legal, isang ina mula sa Ligao City ang humihingi ng tulong ngayong hapon na makausap ang kanyang dating kinakasama. Reklamo ni Leia Bacong, nag-iisa lamang ang anak nito sa kanyang dating kinakasama, ngunit sa 7 taon, ni minsan raw ay hindi nagpadala o nagpaabot ng anumang sustento si Crisanto Moya para sa kanilang anak. Para sa reklamong ito, kasama natin ngayon si Leia. Magandang hapon po sa inyo, Leia. Magandang hapon po. Leia, ano ang nangyari at bakit humantong sa hiwalayan itong dati yung masaya at masarap na relasyon kay Crisanto? Kasi po ma'am, nung una po namin magkakilala po, ano po siya, nagsabi po siya sa akin na binataw daw po siya, ma'am. So, nung una kayong magkakilala, ang pakilala niya sa iyo ay binata siya. So, ikaw naman, dalaga po. Dalaga. Opo. Walang sabit. Wala po. Siya lang talaga yung Opo. nagpakilalang binata. Opo. Paano mo nalaman na meron na pala siyang, meron na siyang asawa o meron na siyang May sinabi mga po anak? siya sa akin na may naging karelasyon daw po siya na 2012 pa daw po na wala na daw po silang connection po ng babae na yon. So, parang nagkwento lang siya ng kanyang mga nakaraan, Opo. pero wala siyang binabanggit Binata daw po siya, opo. na meron siyang asawa o Opo. mga anak. Okay? So, 7 taon nang hindi nagsusustento itong tatay ng anak mo. So, ilang taon na itong anak mo? 7 years old. 7 years old din. So, ni minsan ba wala siyang binigay? Gusto niya pong magbigay, pero gusto niya po kasi yung may kapalit daw po na ano.
Gusto niya magsustento na may kapalit. Anong kapalit daw ito? Ako daw po. Yung Ano daw? kapalit. Yung gusto niya po na may kapalit po na yung sarili ko daw po. So magbibigay daw siya ng sustento provided na ibibigay mo yung Opo. katawan mo. Opo. Oh. Bago niya po ibibigay yung Ibang sustento. klase naman nito palang si Crisanto, no? So parang ilang halaga, kapalit, ay sarap. Opo. Mhm. So paano mo nalaman na ganito na yung uri ng pag-uugali Bali ni po, Crisanto? nagsama po kami nung nasa dito po kami sa Legazpi. Pakilakas-lakasan lang, ano? Nagsama po kami nung sa Legazpi po. Ano po kami, kumbaga po nagbukod na kami, nakatira po kami dyan sa boarding house po. Nung magkasama na po kami, buntis na po ako nung time na yun. May pumunta pong babae, tapos may dala pong 3 anak, bata. Panaiyak po nung babae. Tapos sinabihan po ako nung babae na hindi lang daw po ako yung na biktima ni Crisanto. 3 daw po kami pinagsabay-sabay. Okay, so nalaman mo na ganito yung sitwasyon na si Crisanto ay marami pang ibang babae Opo. aside sa'yo Opo. dahil dito sa babae, Sa babae na po yun. may bitbit na 3 opo. anak. Opo. Okay, eto bang babaeng itong may bitbit na 3 anak na pumunta sa boarding house nyo ay asawa niya or isa lang sa mga naging babae niya? Asawa na daw po, sabi nung babae. Sabi ng babae, Opo. asawa niya. Opo. Napatunayan mo ba na asawa talaga, kasal sila? Hindi po sila kasal. So hindi sila kasal, meaning Hindi to po. say, isa din sa mga naging babae ni Crisanto. Okay. Ano yung pinakadahilan kung bakit kayo naghiwalay nitong si Crisanto? Sinabihan ko po yun na kung talaga pong totoong asawa niya yun, yun na lang po yung niya. Kumbaga po, kung babalik pa po yung babae na yun, dyan sa boarding house natin, iiwanan ko na po siya. Okay. So binanggit mo iyan kay Crisanto na kung bumalik pa yung babaeng pumunta dyan, iiwanan mo na si Crisanto. So meaning to say, handa ka or willing ka na magkipaghiwalay kay Crisanto for the sake doon sa... Bumalik po yung babae na yun, tapos po, umuwi pa ako sa amin sa Ligaw po. So bumalik ulit. Pagbalik doon, ano nangyari? Nagkaharap-harap kayo nila Crisanto? Hindi po, pinabayaan niya po ako. Pinabayaan ka ni Crisanto? Anong klaseng pinabayaan ka? Inaway ka ng babae? Hindi po. Kumbaga po, nung time na yun na umuwi na ako sa Ligaw, hindi na po siya kumbaga, hindi na po siya pumunta dun sa amin. Hindi siya nag-reach out, hindi siya tumawag, parang Tumawag hindi naman pinaglaban. po siya. Kumbaga po, sinabi na lang po niya sa akin na doon na lang daw po ako kila mama sa Ligaw, sa bahay namin. So parang tiniwala ka or binabalik ka Opo. na ni Crisanto sa mga magulang mo. How about yung relationship niyo? Kumusta na? Ano yung pagkasabi niya? Tapos na ba? Hanggang doon na lang? Doon na lang po, kumbaga po, pinabayaan na lang po niya ako sa na yun. So bumalik na siya doon sa... Doon na po ako nagtumira sa kila mama hanggang So po sa bumalik mga na si anak Crisanto ko. doon sa babaeng may 3 anak? Opo, siguro po nagsama-sama na sila po. Okay. So mula noon, wala na kayong komunikasyon ni Crisanto? Wala na po. Hindi ka man lang nag-reach out na okay. Nagkulit po ako sa kanya kasi po kailangan ko po ng sustento sa anak ko kasi po halos tinutulungan lang po ako nila mama, ni papa, mga kapatid ko po para mabuhay ko po yung anak ko. Tapos nagtrabaho po ako. Inantay ko pong 3 taon yung anak ko. Tsaka po ako nagtrabaho. So ilang beses ka bang, sabi mo, binabanggit mo, kinulit mo siya? Mang ilang beses Kinulit mo ko bang po siya kinulit? ilang beses po. Pinupuntahan po ni mama yung mga kapatid niya dyan sa Tastas. Sabi po ng kapatid niya, wala daw po yung pakialam kay Crisanto kasi daw po, maano din po yung niya eh. Kumbaga po, sutil daw po kasi yung Okay, niya, so kapatid. ibig sabihin, kahit yung pamilya niya ay hindi na nakikialam Hindi na po. at hindi na tumulong patungkol sa sustento nitong si Crisanto. Pero nababanggit mo na kumulit ka at nabanggit mo na ang gusto ni Crisanto, magbibigay siya ng sustento provided na ibibigay mo yung katawan mo. Opo, yun po yung niya. Hindi, kung sabi ko po sa kanya, ipajikas na lang po. Pero yung binabanggit niya po sa akin na gusto daw po niya, ako daw, personal ko daw po, ako yung kukuha ng niya, yung pera na Personal daw na Opo, gusto ako niyang daw po. iabot. So ano Opo. yung sagot mo sa kanya? Ang sabi ko po sa kanya, ijikas na lang. Nung hindi ka pumayag na Hindi po siya nagpapadala. Pag hindi ako pumayag na ako personal po kukuha ng pera Okay. Hindi siya pumapayag magpadala pag hindi personal. Opo. May beses ba na personal kang pumunta para kumuha ng sustento?
Meron po. Ilang beses? Nung December po na ngayon 2024 lang po. Isang beses lang? Isang beses lang po nung pumunta po dyan sa bahay. Okay, pumunta siya sa bahay, nagkita kayo, personal na inabot sa'yo. Ang gusto niya, ibigay mo yung katawan mo. Kasama ko po yung anak ko, pero nabanggit niya po yun na gusto daw niya po lumabas kaming dalawa. Na hindi ko, wag ko daw po isama yung anak So, ko. ibig sabihin, walang nangyari, pero naabutan ka ng sustento. Opo. Okay. Okay, matanong ko lang Ma'am Leia, no? Balikan ko lang kanina. Nung umalis ka sa Legazpi, buntis ka ba na nun? Or Buntis na po nanganak ka ako. na? Buntis na po. Pero alam 5 niya- months po. Opo, alam niya na Alam buntis. po ni Crisanto Okay. po. Kailan yung huling beses na kinausap mo ito na kumbaga magpadala sa iyo ng sustento? Ilang beses na po kasi chinachat ko po yan sa Facebook. Nagre-reply po yung babae. Sinasabi po sa akin na kasalanan ko daw po, ganyan-ganyan na pumatol daw po ako sa asawa niya, ganyan-ganyan. Sabi ko, kung hindi ako niloko ng asawa mo, hindi ko yan papatulan. Kung po inano niya po ako eh. Yung nagsinungaling po siya, sinungaling po kasi yan eh. Kumbaga, ikaw na yung lumalabas Ako na po yung lumalabas na ako daw po yung may kasalanan. Okay, so ibig sabihin, sa 7 taon, ikaw na yung Ako na po, bumubuhay opo. ng mag-isa dito Opo, sa ako anak po. mo. Tapos paano yung mga panggatas? Yung 3 years, nag 3 years old siya na kasi hanggang doon lang po yung nagpagatas po yung sila mama, tinutulungan po ako. Tapos po, sabi po ni mama, hantayin daw po na mag 3 years old yung anak ko bago po ako magtrabaho. Sa ilang taon, ma'am, ano yung mga excuses ni sir na hindi daw siya magpapadala ng pera sa iyo kung in case na hindi ka daw magpakita sa personal na iabot niya yung pera? Hindi po siya nagbibigay po talaga pag hindi po ako yung mismong kumukuha Okay. po. Okay, so ibig sabihin, isang beses lang nagbigay si Crisanto ng sustento sa loob ng 7 taon. Yung pumunta sa inyo. Yan po yung dalawa, yung hanggang ngayon pong January po. Okay. Pero yung anak mo, ma'am, kilala ba ang kanyang tatay, itong tunay niyang tatay? Galit po yung anak ko sa kanya eh. Ano daw yung sinasabi? Sinasabi sa po kanya, na hindi daw niya po tatay si Crisanto kasi daw po niloko po kami, pinabayaan po kami, ganun po. Sa isang bata, bibihira yung ganyan na magsalita sa kanilang tatay. Ito ba ay naririnig niya sa'yo? Meron ka bang pinapakitang galit? Pinapakita mo sa anak mo na galit ka kay Crisanto? Hindi po. Kumbaga po, siguro po, naririnig po sa mga kapatid ko po na ganun po, na pinabayaan po kami. Sabagay, natural na magko-comment ng ganyan yung mga kapamilya Kahit mo. sino naman, partner. Eto ate, para sa reklamo mong ito, nasa kabilang linya ng telepono, itong si Crisanto Moya. Magandang hapon, Crisanto! Crisanto, magandang hapon! Magandang hapon po. Okay, dagdag pangalan na naman ito sa mga listahan ng mga tatay na hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang mga anak. Crisanto, anong masasabi Yes, mo? 7 taon na raw na hindi ka nagbibigay ng sustento sa anak mo dito kay Leia. Hindi naman po isang beses ako nagbigay lang. Sumasadya pa nga ako sa bahay nila, nag-grocery po ako. Dinadala ko po sa bahay nila. Tsaka po alam ko din, sinabi niya yung mga bahay nila kung nasaan. Pumunta po ako doon. Tsaka po, hindi po totoo na katawan po ang kapalit. Kasi po, wala po siyang mapapatunayan na gano'n na sinabi kong gano'n. Hindi po ako gano'n. Na katawan ng kapalit. Magbibigay lang ako pag may katawan ng kapalit. Hindi po. Kasi hindi ko po yung target na yun ang gusto ko, intention ko sa kanya. Ang sabi ko, magbibigay-bigay ako, so hanggang kaya ko. Okay. Yun naman po sinabi ko, pero wala po Wait lang, Crisanto, nababanggit mo hindi isang beses. Okay, kung iyong maaalala, mga ilang beses ba na nagbigay ka ng sustento sa loob ng 7 taon? Siguro po, mga 20 times din po ako nakapagbigay ng paunti-unti Okay, po. Leia, 20 times daw. Naalala mo ba yung 20 times na yan? 20 times, hindi po totoo yan. Mga ilang beses Mga ilan? ba? Pwede mong dagdagan yung isang beses. Sa isang taon po, siguro isang beses, tapos susunod-sunod po yan, hindi na po siya magpaparamdam. Okay, sa isang taon, isang beses. How Ayun about po. yung ibang taon? Yung ibang taon po, hindi na po kasi nagtrabaho na po ako sa Walang Manila. naaalala si Leia. Isang beses lang talaga. Saan ba galing yung 19? Pumunta po ako sa bahay nila. Wait lang, Crisanto, baka sa ibang babae mo na ipadala, hindi kaya? Yan, tama. Hindi po, iisa lang pong kinakasama ko talaga, hindi pa ako ng bababae. Hindi ka nang bababae, Leia. Hindi daw nang bababae itong si Crisanto. Anong sinabi Wala ni po Rose? siyang mapapatunayan yan sa social media na ng babae po ako. Sino daw itong si Rose?
Yun po yung kinakasama. Ayun po ang kinakasama ko talaga mula nung una, mula ko pa lang siya makilala. Hanggang ngayon, yun po ang kinakasama ko. Wala pong iba. Hindi ka nang bababae. Si Rose ay meron ng kayong 3 anak. Etong si Leia, isa. Ibig sabihin, paano na ipasok sa buhay mo si Leia kung hindi ka nang bababae? Yun po, yung nangyari po ngayon, nagkahiwalay po kami nung kasi nagkagulo-gulo po dahil sa pamilya niya, hindi kami nagkasundo-sundo. Nagkahiwalay po kami, tapos nakilala ko po si Leia. Oh, ibig mong sabihin, si Leia ay panakip butas mo lang dahil nagka-problema kayo nitong si Rose. Hindi naman po sa ganun kasi nagkagusto rin po talaga ako sa kanya. Oh, Leia, hindi ka daw panakip butas. Totoo naman palang Hindi. nagkagusto siya sa'yo. Sinabi nga ni Rose, sinabi mo daw na pampalipas oras mo lang ako eh. Oh. Si Rose pa mismo nagbanggit sa Kasi po kung, ilo po, Oh, pampalipas oras mo lang daw itong si Leia, sabi ni Rose, yung kinakasama mo ngayon. sige po, kung mapapatunayan niya po na sinabi yan, sige, patunayan niya po. O, balik tayo sa issue, Crisanto. Saan galing yung 19 na sinasabi mong nagbigay ka ng sustento? Eh, ang naalala ni Leia, 1 beses lang. Sa tingin ko, hindi naman nagka-amnesia itong si Leia. Grabe naman, nandun pa nga yung kapatid niya sa bahay, yung asawa ng kapatid niya sa bahay, pumupunta ako doon, nag-grocery ako, tapos nagdadala ko ng pera, tapos yung kapatid niya, pag yung kapatid po naabutan ko doon, umaabot pa ako ng 1,000. Yun yung sinasabi ko na isang taon, 1 beses ka lang mama niyo para may pangdagdag alawan. Oh, yun daw yung naalala Isang niya taon na lang isang yun, beses. 1 beses ka lang nagpadala kasi nasa Nung December po, nagbigay ako ng 3,500. Yun. Pero gusto mo may kapalit. Oh, sir, may kapalit daw, sir, ng 3,500. Ay, wala po. Kung ganyan po, kung may chat po akong ganyan, sige po, ipakita niya po. Wala po akong sinasabing ganyan na may kapalit. Hindi po ako nagsasabi ng ganyan na kapalit ang katawan niya. Wala po akong sinasabing ganyan. Ito, sir, pakwento, ma'am, kung ano talaga yung, paano niya sinabi na may kapalit. Ang sabi mo sa akin, wag kong isama yung bata. Kasi magde-date tayo. Uy, ano magde-date? yung sa akin? Sabi ko, ipajikas mo na lang. Tapos ang sabi mo sa akin, hindi, sabi na ikaw na lang, bakit ayaw mo pumunta dito? Magde-date tayo eh. Hindi kaya, Ma'am Leia, yung date ay gusto niya lang talagang magpasyal kayo sa isang lugar. Yun Hindi po naman yung- siguro sinabi na, Eto, wait, magkita tayo, punta tayo sa inn. At papasok tayo at Yun na po gagawa yung- tayo yun ng na po yung kasing Ito pa, ginagawa niya partner, sa akin. sabi niya hindi daw na siya ng bababae. Nung nagkabalikan sila, hindi na daw siya ng bababae. Pero niyayaya ka pa niya. Opo, niyaya niya po ako. O, sir. Anong paliwanag mo dito, sir? Hello po. Hindi lang po ako nagyayaya, pati po siya nagyayaya din po. Huwag ka mambaliktad. Huwag ka mambaliktad. Ikaw pala, Leia, nangyayaya ka din. Paano mo ba niyayaya itong si Crisanto? O, hindi po ako nagaganyan, ma'am. Kasi po, kung nangyayaya ako sa kanya, bakit ilang beses niya ako chinati next? Gusto niya makipagkita sa akin para may kapalit yung pera. Pero hindi ako nagpursige ako nagtrabaho para sa sarili ko. Ayaw kong binababoy yung sarili ko So, dahil sa ang kanya. ibig mo sabihin, Leia, nagsisinungaling itong si Crisanto na Sinungaling po niyayaya mo yan. siya. O, Crisanto, Sinungaling, manluloko. O, Nagtatrabaho po siya sa... Nagtatrabaho ako, pero... Sa ano po, pinapunta niya po ako doon sa Manila. Nagkita po kami. So, ganito na lang, Crisanto, dahil meron kayong kanya-kanyang issue, niyayaya mo itong si Leia naman, niyayaya ka, pero balikan natin yung sustento issue. Itong 19, alalahanin mo kung kanino mo naibigay yung 19 na sustento na yan, kasi si Leia hindi niya maalala. Pero dyan ka lang, Crisanto, makinig ka para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Master Sergeant Janice Chavez, ang Women's and Children's Protection Desk ng Ligao Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Yes po, good afternoon po, ma'am. Apo, Sargento, eto po ay hindi biro itong 7 taong walang pagbibigay ng sustento ang isang tatay sa kanya pong anak. Eto po ba, Sargento, ay tama o meron pong pananagutan ang isang ama na nagpabaya sa kanyang anak? Yes po, hindi po biro ang hindi pagsusustento ng 7 taon dahil karapatan ng mga bata na bigyan ng pinansyal na sustento ng kanilang mga magulang. Meron po siya pwedeng kaharapin na kaso, pwede pong isampa sa kanya ang violation of RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 under economic abuse po.
Opo. So, meron po siyang violation dahil sa pagpapabaya. Sa ganyan po, Sargento, may pagkakakulong po ba or piyansa na pwede pong pagbayaran ito pong si Crisanto? Yes po. Kapag po napatunayang may sala po siya sa kasong isinampa sa kanya, pwede po siyang makulong ng 6 months and 1 day hanggang 6 years. Kung halimbawa naman po mapatunayan na nagdulot ito ng emosyonal at mental na paghihirap sa biktima, ay pwede po siyang makulong ng 6 years and 1 day hanggang 12 years po. Opo. Ma'am Chavez, itong nabanggit nyo pong mga kaso, maliban po dyan, pasok pa rin po ba ang abandonment na kaso sa ginawa ni Crisanto sa kanyang anak kay Leia? Yes po, pasok po siya sa abandonment kasi 7 years na hindi nagsusustento yung si Crisanto sa kanyang anak. Opo, ito po bang kaso ma'am na abandonment mabigat na kaso? Yes po, yes po. Opo. Sargento, ibig sabihin, dalawang kaso ang pwedeng harapin nitong si Crisanto. Ito pong abandonment at syempre violence against women and their children. Yes po ma'am, nakapaloob na po yun sa violation of RA 9262, ang abandonment or the pagkait niya po, pagtanggi sa pagsuporta ng pinansyal sa kanyang anak. Ayun, so ano po ba yung pwedeng gawin nitong si Leia para naman ay ang kanyang pong reklamo ay maisampa po itong kaso kung magdesisyon po siya na sampahan ng kaso ito pong si Crisanto? So ano po, iniimbitahan po namin si Ma'am Leia na magsadya lang po dito sa Ligao City Police Station sa Women and Children Protection Section para makuhanan po siya ng affidavit para formal pong naisampa ang kaso sa piskalya laban sa kanyang dating karelasyon na si Crisanto. Yun lang po. Pumunta lang po siya dito. Opo, Sargento, base po sa inyong datos, marami na po bang mga ama ang nasampahan po ng kaso katulad po nitong abandonment at syempre etong distress or stress na naibibigay po ng mga tatay or dating kinakasama sa kanila pong mga babae or naging asawa dati? Yes po, marami na po din kaming naipakulong na mga lalaking hindi nagsusustento sa kanilang mga anak. Ayun, with that po, Sargento, maraming salamat po, no? Police Master Sergeant Janice Chavez ng Women's and Children Protection Desk ng Ligao Municipal Police Station sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Yes po, thank you po, thank you. Okay, balikan natin itong si Crisanto. Crisanto! Yes po, magsusustento. Hindi ko po tinatangging hindi ako magsusustento. Magsusustento po ako. Wala akong tinatangging gano'n. Oh, syempre, hindi ka pwedeng tumanggi dahil malinaw po yung sinabi sa inyo ni Sargento na pwede kayong makulong at magbayad dahil dito sa ginawa nyo pong hindi pagbibigay ng sustento sa iyong anak. So, anong desisyon mo ngayon, Crisanto? Nagbibigay po ako. Di ko lang mapapatuloy kasi personal ko pong binibigay. Tsaka po, mula ngayon po, kahit bukas, magbibigay ako ng sustento. Ano ba yung trabaho mo, Crisanto? Nagtitinda-tinda po ng mga street foods po. Okay, sa pagtitinda, syempre, mabenta yan dahil ang pagkain talagang mabenta ngayon. Patok na patok yan. So, wala kang rason, ano, para hindi ka magbigay ng sustento. Opo, opo. Okay, ano yung maaring asahan sa'yo ni Leia? Kailan ka magbibigay? Mula po bukas, magbibigay po ako every month ng 4K. Para mismo, partner. Nasa magkano ang ibibigay mo? Kaya ko makapagbigay po ng 4K every month po. Okay, 4,000 bukas. Buwan-buwan yan sa Crisanto, ha? Opo, opo. Leia, bukas na bukas. 4,000, okay na ba sa'yo? Okay na po. Okay. Ito, partner, tanungin na. Personal ba or GCash pa rin? GCash na lang po. Crisanto, GCash na daw. Gcash na lang para sure na may katunayan akong may copy ako. Ayun, so hindi mo na iimbitahan si Leia kung saan kayo pupunta? Hindi po, sinabi ko na rin po sa kanya na ayaw ko na din. Di ba, ano yung sinabi mo sa akin? Dadali mo pa kami dyan sa San Pablo? Diyan ka nagtitinda para kunin mo kami mag-ina? Hindi ka na kontento sa asawa mo? May mga Nanduloko ka? ganon. Ikaw talaga, Hindi napaka-inviting mo naman, Crisanto. Di ba tinext pa ako? Nandito pa yung text mo sa akin? Okay, so Crisanto, ganito na lang, ano? Bukas na bukas, anong oras mo ipapadala sa GCash ni Leia yung 4,000 pesos? Mga 10 a.m. po. 10 a.m. So, every
end of the month, magpapadala ka ng 4,000, 10 a.m. kay Leia. Yes po, via GCash po. Okay, so yan ay babantayan namin, aalamin namin yan kung talagang buwan-buwan nakakapagpadala ka, Crisanto. At kung hindi, tutulungan namin sila yan makapagsampa ng kaso laban sa iyo, Crisanto. Yes po, willing po ako magbigay kasi nagbibigay naman talaga po ako. O yun, o Leia, Anong gusto mong sabihin bukas kay na bukas, may Crisanto? 4,000 ka buwan-buwan. Sana po hindi yan kasi mabilis lang po yung magsabi ng magsalita ng ganyan pero minsan po hindi po tinutupad yung usapan. Okay, so Crisanto, last na lang na mensahe dahil sabi ni Leia, mabilis ka lang daw magsalita Puro pero po hindi kasi mo yan, naman sinusunod. Mula po ngayon, di ba, nandito na tayo nagkaharap-harap na. Gagawin ko yan. Kung hindi pala kita, di ba Yan sinabi po, mo pa sa may akin dati? gagawin din ako ng katibayan na nagbibigay po ako, hindi na po personal. O yun, Leia, panghawakan mo yon dahil naiparating mo na dito sa aming programa, magbibigay daw siya buwan-buwan. Kasi po, dati sinabi na ako niyan, ireklamo mo nga ako, isampahan mo ako ng kaso, Kaya nga, ikulong ito na. mo ako. Ito na, Leia. Ito na po. Naniniwala ka Opo. dahil ipinarating mo ito dito Opo. sa aming programa, naniniwala ka na matutulungan ka namin. Opo. Ito naman si Crisanto, naniniwala siya sa aming programa, kaya magbibigay siya buwan-buwan. Ano yung masasabi mo ngayon, Leia? Sana po, matupad niya po yung niya. Okay. Crisanto, ang sabi ni Leia, sana matupad itong pangako mo. Crisanto, ano yung masasabi mo? Yes po, yes po. O yun. Handa po ako magpakulong, hindi ko magampanan yan. Handa ka na? Magpakulong pag hindi ko magampanan yan. Ayun! Handa ka, Crisantong, magpakulong pag hindi mo yan nagampanan. Yan ay panghahawakan namin, Crisanto, dahil kami mismo ang magpapakulong sa'yo pag hindi mo yan nagawang magbigay ng sustento buwan-buwan sa anak mo. Yes po, yes po. Okay, Crisanto, ito na lang ang last kong tanong. Dahil si Leia ay, syempre, magbibigay ka ng sustento. Baka pwede na magkaharap kayo sa barangay para maging formal tong usapan nyo para sa anak ninyo. Saan pong barangay? Pwede naman po. Okay, saan barangay gusto mo? Sa barangay mo? Sa barangay. Saan nga barangay mo? Ranaw po. Ranaw, Ligaw. Opo. Oh. Punta ka sa Ranaw, Ligaw. Sasamahan namin itong si Leia. Sasamahan ka din namin para doon mismo kayo magkaharap. Kami mismo yung witness sa inyong pag-uusap. Crisanto. Yes po, yes po. Mga next week po uuwi po ako. Okay, next week, aabangan ka namin, Crisanto, Madali naman pala kausap itong Wag si mo lang Crisanto. yayain tong mag-date si Leia. Ay, hindi po. Yun. Okay, so Crisanto, ano yung masasabi mo ngayon dito kay Leia? Anong pangalan ng anak nyo? Carl Nathan. Carl Nathan. Oh. Crisanto, ano yung gusto mong sabihin dito kay Leia at sa anak mo na si Carl Nathan? Pasensya na lang sa lahat ng pagkukulang ko kung noon nagawa ko yun. Hayaan mo ngayon, may ibigay ko naman sa inyo. Ayun, so mukhang galing naman sa puso. Anong masasabi mo, Leia? Yun lang po yung ko sa kanya. Magsustento lang po. Magsustento. Ano ba yung dating tawagan nyo? Hindi. baby? Ano yung dating tawagan nyo? Mahal po. Mahal. Crisanto! Yes po. Oh, mahal pala yung dati yung tawagan. Ikaw, ano yun din yung tawag mo sa kanya? Mahal din. Yun po, dati. Okay. So ngayon, Crisanto and Leia, nawa itong tawagan yung mahal ay maipasa nyo na lang sa anak ninyo dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi nagiging pabayang magulang sa anak. Yes po, yes po. Okay. So maraming salamat sa inyo, Crisanto at Leia, dahil sa programang ito, nagkaroon kayo ng pag-uusap at hiling namin na talagang yung obligasyon mo, Crisanto, sa iyong anak ay may pagpatuloy mo sa paraan ng pagbibigay ng tamang sustento. Okay po. Maraming salamat, Crisanto. Leia. Salamat po, ma'am. Okay po. Nagpapasalamat po ako sa Tabang Ora mismo po dahil natulungan niyo po ako. Dahil po sa inyo na tulungan niyo po ako na maayos po na masustentuhan. Bukas po na kami. bukas, aasahan mo yung 4,000 galing Opo. kay Crisanto. Ano yung una mong bibilhin? Pagkain po ng anak ko. Okay, tama yan. Okay, so kami ay saludo sa iyo, Leia, dahil lakas loob mong ipinaglaban yung karapatan ng iyong anak. Opo, maraming salamat. Maraming salamat din. At yan mga kaaksyon, ang inyo pong natunghayan na mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyan ng tugon. At para sa mga nagdanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng